tapos na yung aking creation na kawayan. So, parang flower based din siya. At the same time, multi-purpose din siya. Pwedeng gamitin kung saan-saan. So, for the meantime, pag halimbawa gusto mong i-display sa office, gusto mong may halaman sa office, so pwede mo siyang lagyan ng halaman. Pero yung halaman na yung may lalagyan siya na may paso na maliit. So, pwedeng yung, alam nyo yung mothers in tanglo na bonsai, yung hindi lumalaki. So, pwede siyang ilagay dito. At, pero, dapat nakalagay siya sa may maliit na lalagyan na pwedeng magkasya dito. So, pwede rin maglagay ng mga halaman na plastic dito. So, pinuha ko to sa labas. Bali, San Francisco ito na kulay yellow. At ganun din ito yung yan. So, ilalagay nyo lang yung halaman dito sa loob, dito sa bunganga niya, sa sa ibabaw niya. So, maganda na siyang tingnan. Pwede na siya sa office, pwedeng pang display sa office. So, kahit anong halaman yung gusto nyo, kung makulay, kung anong desired nyo na halaman pwedeng ilagay. Basta magkasya lang dito. So, hindi nyo kailangan maglagay ng halaman na nasa paso na malaki. Siyempre hindi naman kasya dito. At saka pwede naman siyang lagyan na may lupa na halaman. Pero maglalagay kayo sa ilalim ng parang pangsalo sa tubig pag just in case na diniligan yung halaman. So kung di-display nyo lang din naman sa office, okay na to pang display sa office. Tapos pwede rin siyang multi-purpose din siya. So tanggalin natin yung halaman. Pwede rin siyang lagyan ng tablet. Katulad nito. So, any size naman pwede mong ilagay dito. Halimbawa, may kausap ka sa tablet. Or nagpi-play ka ng video. Pwede mo naman ilagay dito yung tablet mo. Oops. So, nilagyan ko naman siya ng base para siya mag-balance. So, hindi ka mag-worry kung matutumba siya kasi mayroon siyang base katulad nito. Matibay naman siya. Pwede mo siyang idikit kung gusto mo. Pwede mo lagyan siya ng glue sa ilalim para dumikit ito at hindi na gumagana. Purpose niyan. So, pwede rin siya guys ilagyan ng cellphone. Lalagyan mo ng cellphone. Katulad nito. Pwede rin. At the same time, pwede mo rin siyang patugtugin. Gaganda pa yung sound ng cellphone mo. Magiging magiging malaki yung sound. So, loud buster to. Sound booster, parang gano'n. So, yun guys, ang purpose nito. So, marami ka pang pwedeng gawin dito. Pwede mong lagyan ng items na gusto mong itago. Pera, pwede para hindi mahalata. Anything na kasya dito na pwede mong ipasok dito sa loob, pwede mong ilagay. Like yung mga pencil, ballpen na pakalat-kalat, pwede mong ilagay dito. So, ganun yung purpose nito guys. So, eto. Okay naman siya. Madali siyang gawin. Puputol ka lang ng kawayan at bubuksan mo siya dito. Kung kaya mong gawin. So, madali lang naman. Ito naman guys, multi-purpose din yung function nito. So, pwede siyang maging flower base. Pwede rin siyang maging lagyan ng bulb sa loob para magkaroon ng ilaw. So, pwede mo siyang gamitin sa gabi. Kung marunong kong maglagay ng bulb, pwede mo rin siyang lagyan. Although, wala siyang butas dito. So, pwede naman butasan kung anong gusto mo. Kung gusto mong maging ilaw, kung gusto mo siyang maging flower base, katulad nitong ginawa ko. So, dahon lang to guys ng San Francisco. So, pwede siyang maging flower base. Katulad ng ito. So, okay na siya. So, at the same time, pwede rin siyang lagyan ng mga gamit. Katulad ng ballpen, pencil, anything na mahaba yung stick na pwede mong ilagay dito. So, at the same time, pwede rin siyang i-design sa gilid kumbaga halimbawa sa cabinet na open siya, sa gilid ng bahay, pwede siyang i-design. Ilagay mo lang siya doon sa tabi. So, maganda na siyang tingnan. Total, mukha naman siyang bulaklak. Ito.
creative. Ito naman ay multipurpose din siya, but ginawa ko to for candle. Kung halimbawa gusto mong magsindi ng candle sa isang lugar or dito sa table, pwede mo siyang gamitin. But at the same time, dito muna guys, yung purpose ko nito ginawa ko para sa candle. So dito mo ilalagay, halimbawa maiksing candle, pwede siya dito sa ilalim. Babaliktarin mo lang siya para medyo mababaw yung dito siya. So at the same time, pwede mo naman siyang baliktarin, pwedeng flower vase. So ganun lang. Katulad din ito. Itong mataas, pwede rin siyang flower base, pwede rin siyang lalagyan din siya ng kandila na katulad nun. Babaliktarin mo lang din siya, tapos sa ibabaw, pwede mo na siyang lagyan ng kandila. Tapos, pag binaliktad mo, pwede siyang maging flower base. At the same time guys, pwede mo rin siyang lagyan ng mga office items katulad ng ballpen, pentel pen, any kind of stick na na pwede mong ilagay dito. So, nakakatatlong product na ako sa kawayan. Akong ginawa dito. So, ito, pang na siya, 3. But ito, mas malaki siya at ganun din yung function niya, mas malaki lang. Function nito is pwede rin siyang maging lalagyan ng candle. Pag binaliktad mo siya, lalagyan din ng candle. So even na ganito siya, pwede mo rin naman siyang lagyan ng candle. But at the same time, pwede siyang maging flower base. Pwede rin mo siyang lagyan ng mga office items katulad ng ballpen, pentel pen, gunting, anything. Paper clips, pwede rin siya sa flower base. So, the same din siya, mas mataas lang to at maliit to. So, dito sa ilalim, pwede rin siyang lagyan ng kandila na pag ganun. So, itong dahon na to guys, dahon to ng santol, hindi autumn sa amin. So, yung santol na kinuha ko, medyo magulang na dahon ng santol para may kulay naman sa pag. Ito naman guys, ginawa ko siya para maging placemat. So, pwede rin siyang patungan ng na mainit na bagay na galing sa kusina. But ang purpose nito, ginawa ko siyang medyo malapad para patungan ng plato. Katulad nito. Placemat siya guys. Ito. So, mas maganda naman tingnan. Siguro, sanayan lang. Pero guys, maganda siya. Unlike na yung mga plastic na nilalagay, at least ito, okay siya. Kahit na mainit yung kakainin mo, or yung something na mainit na may sabaw, kanin, or anything na mainit. So, hindi mag-gaano sa lamisa, hindi puputi yung lamisa, kasi na-absorb nito yung init. Saka, hindi siya naka-flat doon mismo sa kahoy sa lamisa. Kaya, hindi ka mag-worry kung mainit yung plato mo at hindi ka mag-worry kung puputi or mainitan yung lamisa mo kasi usually kapag yung lamisa mo ay varnish painted lang siya, pag nilagyan mo ng mainit na plato or mainit na bagay, tapos pag pinawisan siya, pag inalis mo yung plato na nilagay mo na mainit at may pawis siya dito, yung ilalim niya, yung lamisa niya, yung wood, parang natatanggal yung varnish, so pumuputi siya. Hindi siya sa mismong table sa kahoy. Ayan. Hindi siya didikit sa mismong table. Tapos, siyempre patungan din ng mga mainit na bagay katulad ng kaldero, kawali, na galing sa kusina, na mainit din. So, ang purpose nito, the same din ng placemat na ginawa ko. Siyempre, para hindi, protection din sa lamisa. Halimbawa, ilalagay mo sa lamisa yung table, ay yung table ng lamisa pa. Ilalagay mo sa lamisa yung kaldero, yung kawali na bagong ahon galing sa kalan. So,
pwede mong ilagay dito, ipatong mo. So, hindi rin siya hindi rin siya mainitan yung yung lamisa. So, protective siya masyado nito dahil medyo mataas siya. So, hindi yung init niya hindi ma-absorb ng lamisa. Kung init man siya, konting-kunti lang. So, another guys, ito pa. So, patungan din siya guys. Katulad nito, patungan din siya. Pwedeng plato, pwedeng kasirola, pwede kawali, pwede kaldero. Anything na mainit na bagay. Or kahit na hindi mainit, pwede rin siyang lagyan ng something. Pwede siyang maging patungan ng halaman. Katulad nito, pwede rin siyang patungan ng halaman. Ito ganun din. So, ito din to. Pwede mong ilagay yung tablet mo dito habang nanonood ka ng video, habang nagipag-chat ka sa mga friend mo, sa mga kamag-anak mo. Pwede mong ilagay dito yung tablet mo. Katulad niyan. So, hindi mo na siya kailangan hawakan guys. So, yun ang purpose nito. So, actually, nung ginawa ko to, hindi ko alam na kung na pwede siyang gawin dito, na gano'n. Ang alam ko lang, patungan lang siya. Pero nung nagawa ko na, so marami pa lang pwedeng gawin dito. Hindi lang pwedeng patungan ng anything na mabigat na bagay. Pwede rin siya sa cellphone, sa tablet. Pwede rin ilagay yung cellphone. Ang katulad niyan. So nung lumipat ako dito sa kubo, wala akong ilaw. Kaya naisipan ko na gumawa ako ng ganito. So, naging maganda naman yung dating niya. Parang talagang pangkubo talagang dating niya. So, gawa rin siya sa kawayan. Ayun, lahat gawa yan sa kawayan. Pati yung dingding ko gawa sa kawayan.